maraming naaga po sa maraming naaga po sa Satuya Gabos. Mairibahan po liwat kita sarong oras sa programang ini. Ang pag-asenso kang agrikultura ang Satuya pong tutukaron digdi sa sarotang oras na pag-iribahan. Aram naman po na ang programang ini nakatutok or nakapokus po kita sa agrikultura. Kita nagtutubod na pag nag-asenso ang agrikultura, ma-asenso ang Satuyang Banwaan. Pero ikaw po kitang title kaya na, pero si title pa lang, Istoryana, no? Istoryana na si agrikultura talaga importante mapa-asenso kang Satuyang Banwaan. Ang sabi ta po, ang asenso kang agrikultura, asenso yang kang parauma. Siyempre po, pag nag-asenso ang parauma ta, malinaw na ma-asenso ang banwaan ta. And then, pag nag-asenso ang banwaan, ginhawa yan kang kagabsan. So, yan po si Permitan Pig sasabi na kita, individual, pamilya, grupo, asosasyon, gobyerno o pribado, kuguson ta po ining tataramo na ini na nagsasabi na ang agrikultura yun so, pinaka-importante sa Gabos. Pinaka-importante sa Gabos po, ninulit ang agrikultura man talaga ang pigtaong biyaya. Satuya kagurangnan. It's a God's given gift to mankind, ang agriculture. Iyan po ang malinaw kung taano dapat ang agrikultura, iyo ang pinakainot sa Gabos. Iyo. Ang sabi po nga ni Kayan, iniyo po ang title pa lang kang Satuyang program spells it all. Kung sa spelling, yun na yan. Pag sinabi mong God, God, o pag sinabi mong kaning ining programa ta, pag binasa mo si pinaka-title niya, maluwas na asenso yan kang agrikultura. Before everything else siguro, sabi ta nga ni, permi kitang pangaji sa Satuyang programa, may piglaan po kitang tulong pangaji. This is very quick. Kasi ako lang po iningon yan, very important na sa Kuyang Pagmati. Pinadala sa kuya kang mag-agum na Romel and Bea Dison. It's all about Friday blessing. Sabi niya, remember, almost chaste spouse of the Virgin Mary, that never was it known that anyone who implored your help and sought your intercession was left unassisted. Full of confidence in your power, I fly unto you and beg your protection. Despise not, O foster father of the Redeemer, my humble supplication, but in your bounty, hear and answer me. Amen. Thank you kay Mel and Bea sa pagpadara. Kasi importante ho na maray ang above everything, kani sinasabi ng agrikultura, it's always sa iya kita mako aning kusog. Sa iling ko, dapat iyo yan. Bako man ini yung religious channel o religious program, pero sa hiling ko, mas kiyaong kasain, prayer should always be within us, si pagpangaji. Si pangadua pong pagpangaji mayong specific na detalye na nababasahon, pero request po sa mga naghihinanyog, sa nagdadalan, na ipangaji ita po ang Ukraine. Si mga nadadanyaran ngayon sa Ukraine, nakakahadit po ang lugar na ito. Let's pray for Ukraine and sana ang Russia, si Putin matawan maning linaw, matawan siya ning linaw kang sa iyang desisyon for whatever it is na pag-invade niya sa Ukraine. So, yun po yan. And syempre, we would like to thank our mga sponsors, si mga kairibanto, especially si Congressman Gabi Bordado, the Rixing and the Hasi Industry, ang Didix Kinalog, may discount na po duman ngunyan, nahalat duman si IMJ na pwede daan tawan ng 90% discount.
And also, we would like to thank ang radyo natin nationwide, kapartner ta po yan. Naka-live man po kita sa sa YouTube, sa Facebook page kang IMJ, and then Facebook kang radyo natin nationwide. And then, sa 89.5 FM, yaon po kita dyan. Medyo yung coverage po, medyo dakula naman. And kasi Arab ta, gaano ka, labi importante ang programa kang agrikultura. May po kita, mga amigo na nagdadangog naman sa parte, usually, siyempre, dyan sa Upper Barangay ta, si Mading Malin, saka si Pading Mani, sa Kasoko Compound, maray na aga sa Indo dyan, and also kay Mr. and Mrs. Dan Fernandez. Sinda po mga padihon na permi nakatutok sa to. And by the way, si Mading LB, nag-met kami the other day, pero dyan inaanak mi si Jessica and Dixon. So anyway, sige. Ang importante po sa tuyang programa, sabi kita nga dapat nakapokus kita sa agrikultura. And when we say agrikultura, malinaw na marayan si Poon pagmatata hanggang pagturog ta, agrikultura yan. Bako lang sinabing agrikultura, yaong ka lang sa yaong ka sa sinasabi tang sa pag-umasa na, yaong ka duman sa init, bako po, agrikultura, sabi nga kayan, sabi sa kutuya na pag mata mo hanggang pagturog mo, it's all about agriculture. Kaya yan po ang pinaka-importante, iyo po yan ang regalo sa tuya kasi itong kaguranglan. It's a gift from God to us. So, ang pagpadago sa pong programa, gusto tao ang si pag-uurulayan ta in the next 45 minutes na digdisa sa tuyang programa ngunyan. Before that, sa hiling ko gusto ko lang ipaabot na magayon dun po si 1 week na nangyari ta. Primero, pagpuunta lang po kang Monday, igo po kitang amigo from Negros Occidental o yung sa Bacolod City, ang Ramon Uy or ang RU Foundry, mamatabang po sa parte kang Barangay Panikwason. Gusto ninda duman magkaagning mag-support palan magkaagning karo mini industrialization ng apod ninda sa agriculture area, mini industrialization kasi mga kaipuan da duman sa taas pwede nang gibuhon duman mismo sa taas. So iyo po yan, kaya we magayon si pasalamatan ta po ang RU Foundry Mr. Ramon Uy Sr. kang Bacolod City na nagtatabang po sa tuya. That Lunes po yan. And then kang Tuesday po may nangyari man saro na naman na focus group discussion between the Department of Agriculture and Department of Agriculture, City Agriculture's Office. Particular kita duman po sa high valued crops. Later on i-discuss ta po yan. And then pag Miyerkules may pigbisita po kita ng farm sa parte kang digdiyo sa Panikwason. Kadakol naman po kita dyan. Medyo marahal lang po talaga. So nagbisita po kita sa parte kang San Fernando, Pamplona and Pasacao. Pig-aragihan ta po, kadakol pang magagayon, asin barato. So, i-discuss na po siguro yan tungkol dyan sa farm na yan. Tungkol duman sa mga farm village, si mga gustong mag-ibon ng, residential residence o mag-ibutang residential farm. Igawa na pong, haloy na po pig-introduce, ining inapod na farm village o farm lots. So, magayon po sinangyari kang Wednesday. So kasuugma, mas lalo pong maray sinangyari. Nagkaigwa pong meeting sa Jesse M. Robredo Museum.
nagpa-upload pong meeting ang Tulong Darakulang Opisina, ang Office of the Vice President, ang Department of Agriculture, saka ang LCC. Magayon po ni yung triumvirate, yung tulong darakulang entity na nagsararo para matabangan ng parauma. I-detalye po yan, araat yan lang. Ang magayon po mangyayari today at 1 o'clock, taigo pong pinaapod ang bagong officer in charge kang City Agriculture's Office, si Mr. Frank Mendoza. 1 o'clock, pinapareport niya po si gabos na empleyado, and then pinapareport niya po na tinatawan niya ng 10 to 15 minutes na mag-discuss ang mga agricultural technician that will be this afternoon at 1 p.m. So, ang mangyayari po, i-discuss na yan, ngunyan. Kaya, before we go on, I would request na ki MJ and Ian na commercial muna. Kung igwaman, kung mayo, di mag-commercial lang. So, take it away muna sa kayong dalawa para sunod-sunod na sa tuyang programa. This will be the first part, second part, and third part. Balik po kita sa tuyang programa. Nag-text po si Ma'am Glenda, ang Chief of Staff po kaya ni Congressman Gabby, former Mayor Abang Mabolo, and then si Ma'am Glenda, siya po ang in charge sa 3rd District, sabi niya, Sir Jun, nagdadangog niya kami sa imong programa. Aram taman po na ang priority ni Congressman Gabby ay talaga si mga parauma. Dahil si Congressman Gabby po is just following the footstep of BP Leni, na soon to be our president. Kung may istoryata lang po, dahil bigulayan taman nakapokus man kita sa agriculture, and Congressman Gabby is within the agriculture, and BP Leni is in agriculture.
And BP Lenny, kung hihilingon mo po, siging libot. Permi niyang, ang perming message ni BP Lenny sa mga nagho-host sa iya, I want to talk with the farmers, the fisher folks. Yan ang perming importante sa iya. And of course, itong sinasabi permi sa laylayan. Kaya kung sinasabing ang nagsusuporta da kay BP Lenny elite, bako pong totoo yan. Ang nagsusuporta kay BP Lenny is all walks of life. Si Mayong Mayo, tapos Igwang-Igwa, yun po yan si Gabos. Napaluwa-luwa nga ni kita, itong istorya ni Attorney Bricks Clidera. Ini-istorya niya. Sabi niya, mga tao, kanya-kanya ngaya kanya-kanyang hero, kanya-kanyang tabang. Ang iba ngaya, pinapahiling sa pakikang pagsuporta. May igodan garo sa sarong video garo, o sarong istorya, na igon sarong siguro mga almost 70 plus years old. Yaw lang sa sarong gilid, garo nagpapangadji, may kapot-kapot. Eksakto man, garo nakaagi si BP Lenny. Nagranida ito, may tinaon ng garo surusubre. Garo papil-papil, ulagi ni BP, lang ito? Garo papilitos. Pagkahiling daa, ano palan ngaya, ano kapot kayan? Si papil-papil ng patos, igo palan ngayon 1,000. So, iyo man to si gusto ni Lola, si gusto ni Lola, si tabang niya man kay BP Lenny, na siguro tago-tago niya man, tipon-tipon niya lang, nahihiling niya kung gaano kasinsiro si BP Lenny. Kaya sabi niya, siguro araw ka to si purpose niya, ambag ko po yan sa imo BP Lenny sa paglaban mo kasi kaipuhan ka. So duman kadakol si epekto kasi primero matutulala ka pag na-realize mo, oops, grabe, luwa ka. Pero ngunyan, pupugulan ko na lang, luwa ko. Nakaduwa naman ako kaya sa istorya talaga, maluwa ka. So, iyo po yan ang sinasabi na ang leader dapat malinaw na maray ang sa iyang focus sa pagtabang sa iyang lugar. Kaya sabi ko, permi bakit na nagpapangadji, ipangadji ita si panalangin para sa halalan 2022. Halalan 2022. Sa ngaran kang Ama, kang Aki, ng Espiritu Santo. Amen. Diyos aming Ama, sa paghahanda namin para sa aming halalan 2022, nagtitiwala kami sa iyong pangako na magpapadala ka sa amin ng mga pinunong naaayon sa iyong puso at diwa. Panginoon Hesus, bigyan inspirasyon mo ang lahat ng naghahangad ng katungkulan upang maging mga pinunong tagapaglingkod na uunahin ng higit na nakakabuti para sa higit na napakarami. Lalong-lalo na ang mga mahihirap, mga nasa laylayan at mga mahina, higit sa anumang interes na pansarili o para sa grupo. Mga pinunong tagapaglingkod na maghahangad ng katungkulan upang tunay na maglingkod at hindi paglingkuran. Mga pinunong tagapaglingkod na may integridad at tunay na malasakit. Banal na Espiritu, tanglawan ng aming mga isip at puso, nang aming makita ng malinaw ang mga tunay na pangangailangan ng aming mga kapwa Pilipino at kung ano ang pinangako ng mga kandidato at ang kanilang kakayahan sa katuparan ng mga ito. Nang aming piliin ang tama, ang mga pinuno na tunay na namumuno at maglilingkod. Mga pinuno ayon sa iyong sariling puso at diwa, at mga pinuno at magbubuklod at mamumuno sa amin upang gawin namin lahat kung ano ang higit na nakakabuti sa higit na nakakarami para siyang higit na kaluwalhatian. Ama, Anak at Espiritu, ikaw ang Diyos ng buhay at pag-ibig, ang Panginoon ng kasaysayan, naway makasama ka namin sa oras na ito, aming paghahanda para sa darating na halalan. Amen. Berhin ng Fatima, ipanalangin mo kami. Immaculada Concepcion, patron ng Pilipinas, ipanalangin mo kami. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Hindi po ang special concern siyempre si iniining pangadji plus siyempre sabi tangani kayan sa pagpangadji ta gusto ta talagang maging clean and honest ang election ta. Iyo po yan dagdag na kapangadjian daw nakapalaman naman yan digdiyo.
And permita pong sinasabi na ini pong 5 presidentiable, gabos man iniyo may mga maray na kaisipan, nagkataon lang na kitang mga taga-Naga, taga-Kamsur, Bicolano, sa kadakol-dakol na mga Pilipino, na nagtutubod na kay BP Leni, kita po ipipresentar ta si gigibuhon ni BP Leni pag nagpresidente siya. Sabi ko akin, Permi, grab so kung dahil kugos ni BP Leni ang issue kang buong Pilipinas, especially sa agrikultura. Aram niya po na ang kwarta lang kang Pilipinas na binubugtak sa budget, 28 billion lang. O 1.7% lang ang total budget. Sabi niya, pag siya, kadakol siyang gigibuhon. So, kumbaga, si mga detalye po, okay, malinaw na po yan sa tuya na talagang sa iyang gigibuhon yan. And duman man po sa mga kalaban niya, kumbaga, sa tuya, sa iba, maray ito, pero sa tuya, siguro maray man, pero mas kumbinsido kaya kita doon sa gigibuhon ni BP Leni. So, anyway, sige po. Ang napag-ulayan ta, last time, sabi ko, magayon nun si Simana ta. Kaya ang magayon sa Simanang iniyo, dahil on my part po, si gabos na experience sa duman, malinaw na gabos tungkol sa agrikultura. Nagpumpo yan duman sa, sabi ko na Subago, ang Aryo Pandri, ang Aryo Pandri sa Bacolod City po ini, na nagtatabang sa tuya, na sabi niya, dapat nga June, doon sa inyo sa Panikwason, sa farm, dapat meron na kayong direkta mismo sa mga pangangailangan na mga magsasaka nyo doon. Hindi yung traktora, sa pag-aayos daw ng traktora, paggawa nyo ng mga kagkag, ano ba ang Tagalog sa kagkag? Yung basta, sabi niya nga, ito bagang magigibuning sundang, matabang siya. Actually, nagpadara na po siya kang Monday, yung mga gamit, para lang maka-umpisa na, sasabi sa Tagalog. Siguro, before the end of March, na po kita, i-launch naman Giraray. Pag-launch na po kay iniyong magsasaka at maliit na industriya sa ngalan kang parang machine shop foundry siya. So anyway, sige po. Yan kaya si Kaulay Mr. Ramon Oy Sr. Talagang desidido siya. Duman sa area ninda, magayon na Kung hihilingon mo po, there was a time na ang Bacolod City, ang Negros Occidental ba yun? Oriental. Yan area kang Bacolod. Po yan, nalugmok bagay ang kantong maray. Grabe, kato si sugar industry na nagbagsak. Magbagsak talagang grabe si nangyari duman sa area ninda. Pero nagkasararo si mga residente, si mayaman, si pobre, si mga laborer, si gabos, nagkasaro po si Dangunyan. Saro sa mga angat na probinsya sa buong Pilipinas, iyo po yan Negros Occidental o Oriental. Anyway, sige, Occidental siguro yan, na yaon man dyan ang Bacolod City. Garo po yan, Camarines Sur, sa Camarines Sur, yaon ang Naga City and Iriga City. Sa Negros Occidental, yaon man po dyan ang Bacolod City. Pero ang aram ta po sa Negros Occidental, kadakol mga syudad. So, yaon sinda sa Region 7. Ang Region 6 po, ang aram ko, Region 6 is, yun na yan, Negros Occidental, Oriental. Tapos ang 7 yata, ang Cebu, and ang 8, ang Samar and Leyte. Region 6, 7, and 8, yun po yan ang Visayas. Region 5 pababa, NCR Kaibahan, ang CAR Kaibahan, yun po yan si Luzon, Visayas, and then Mindanao po is Region 9 hanggang sa Caraga Region. So kita po, kitang 17 regions. So sisibutan ta po na kung ano ang ginigibo digdi sa Naga City, anong ginigibo sa Kamsur, anong ginigibo sa Bicol, and hopefully pag nagimang maray po kita, i-share ta po sa 17 region, except for NCR syempre.
Pero ang nauugma po kita ang Department of Agriculture nagdidesider po ngunyan, nagdidesider ngunyan na magkagaling focus program din sila sa urban agriculture. Kaya bako lang siya sa itong, pag sinabi ito ba yung agriculture, iniisip na tulos, yun ato sa bago sabit na mainit, yaong ka sa saldang, yaong ka duman sa sa laboy, yaong ka sa daga. Pero ang agriculture po, pag matata hanggang pagturog na, it's all about agriculture. So yun po yan si first part. And then on the second part, kang nangyari po kang Tuesday, magayon si nangyari kang Tuesday dahil po nga ni nagkaigwa ning focus discussion, FDG, focus discussion group. Iyo po to si pag-urulay tungkol sa issue kang high valued crops sa Naga. Nag-invite po ang City Agriculture's Office ning mga officers sa mga parauma. Ayaw po naman si Carbem Co-President, ang aram ko naman si Mr. Diego Apin, nag-attender po duman. Yawan po si Presidente kang Naga City Farmers Association, si Mr. Oscar Buena. Yawan si sa Panikwason Highland, si Ma'am Milet Palma. Tapos si iba po, di ko nakuha si mga pangaran. Pero ang magayon po duman, mismo ang agriculture technician sa region, si Ma'am Ma'am Yen Di Makulangan, she was present. And nasaro po sa maugmang parte na talagang nagpo-focus ngunyan ang City Agriculture's Office dahil ang bagong OIC, officer in charge na si Mr. Frank Mendoza, yaon po duman nakatukaw, nagdadangog. Kaya kumbaga duman sa urulay na ito, siyempre pag-uulayan duman si technology, si market, saka si financing, iyo po yung si mga importante dyan. Pero permi ko pong i-discuss, there are 6 or 7 component para malinaw kung ano ang agriculture. Pero iyo po to, ang duman sa focus group discussion, more on doon sa technology, tapos pag na-produce na ninda, paano na mabenta, si assistance kang city government, ang sabi ninda nga kang mga parauma mga tugang tang parauma, si Mr. Diego Apin, si Mr. Oscar Buena, Ma'am Milet, nalingaw ko si ibang yaon duman Pero anyway po, duman ang sinasabi ninda duman, gusto ninda magkuha maning pwesto ang mga paraumata sa taas mismo kang Naga City Public Market. Gusto ninda na para baga kung imbis na si mga apod kayan middleman na yung nakikita ng gulpi, gusto man ninda sinda na nagtanong magkag na lang sinda si association ninda, si cooperative ninda yung magbugtak duman sa third floor kang market. So yan po si mga issues na napagtukaran duman sa focus group discussion. And ako po permi kong pigsasabi, Naga has 45,000 household. Ang Naga, gusto sabihin, kung mga ngaipo siya, tig-sararong kilo na lang ang kada household, 45,000 kilos na yan. Pero dahil gusto sabihin, 45,000 kilos na pitsay, kabus na mga piritsay sa aldaw na ini. Dahil po, sa 45,000 kilos na talong, 45,000 kilos na ampalaya. So bako po yan. Bako yan si issue ta. Ang issue ta po is 45,000 household. Malinaw na iyon na si market ta. Kaya ang importante, sabi ko sa city government, ano ang sabi ko, gamiton ta po si resources kang city government na ininggabos na produce sa Barangay Panikwason, Carolina, sa Pacol, San Isidro, Cararayan, saka din somewhere dyan sa parte kang Mabolo, po, dapat makaabot yan sa mga kada harong-harong.
bago po ako malingaw ay magayon po pala si nangyari pa dyan sa Barangay Mabolo. Si Ma'am May Muhar Nasato, nag-organize na po duman sa Mabolo kadtong mga Fisher's Pox. Masabi ka ba naman Mabolo, Fisher Pox? Ikaw po bakit dyan ikaw bakit ang salog? Ikaw po bakit dyan ang Bicol River? Kaya ang inaasikaso po kang City Agriculture's Office, bako man lang si mga umata digdi sa Panikwason, pero pati po ini yung mga area digdi sa Mabolo, ining Bicol River, sa Sabang, ining parting Abella. Saka po pag inurulayan pati ang fishery, bako lang si fishery ang pigo-urulayan ta, bako lang si fishery. Bako lang si mga tungkol sa pagtanong ang pig-uulayan kundi pati sa dagat. Kaya ang Department of Agriculture, ang cover niya po yung high valued crops, ining tungkol sa AMAD, ini pong tungkol sa Philippine Coconut Authority, ining sa sugar, yun na po itong Bureau of Fishery and Aquatic Resources, yun po yan si mga parte kang Department of Agriculture. Gagarog po kayang kalinaw. Kaya po sa tuya, sa Mabolo, nag-organize po kita duman kang last year, mga 2 days ago, 3 days ago. Nagkaigwa na po duman ng pag-organize sa lugar na ito. Naigwa naman si Presidente, siguro anytime po makaregister sila sa Department of Labor and Employment. Magayon po magpa-register itong mga grupo-grupo. Si grupo-grupo, magpa-register po kamo sa Department of Labor and Employment or mag-give po kamong kooperatiba, ilaw po nindo sa CDA or kung sa ina association, kung sa ina government agency na marirecognize po kamo. Or sa SEC, pwede, sa Security and Exchange Commission, pwede kamo magpa-register po dyan. So, sa issue po ngunyan, pinag-uulayan na kami nagkaigawa ng focus group discussion. Gusto ko pong bago ko itukar itong sa LCC tapos Department of Agriculture sa Umasenso, magayon po sinangyari man kasugma, matatawan linaw talaga ang parauma kung paano. Pero before that, istoryahan ko lang kamo kang saro pang pigbisita the other day. Ito pong sabi nga ni kayan, ara mo po nindo ang daga digdi sa Naga City. Kadaklan po dahil na nagbababa sa 1,000 pesos per square meters. Yan sa syudad ng Naga yan. Magpanikwason ka, magpababa ka, Pakol, somewhere Carolina, San Isidro. Dahil na po nagbababa ng 1,000. So yan po sa investment kang negosyante, medyo masasakitan na po pagtungkol sa issue kang mga arog kainiyo. Papagbakaling daga, ma-involve sa agriculture. Pero po pagbisita ko po sa parte San Fernando, Pamplona, Pasakaw, i-encourage ko po kamo, i-encourage ko ang mga taga-Naga, taga-Kamsur, even outside Kamsur, kung gusto po nindo mag-investigate, magagayong pa po ang lugar ta. May sa parting harani sa dagat, may sa bukid, pero ang importante ito, may mga tubig. Yan po ang pinaka-importante sa agrikultura, may tubig kita. So, iniyo pong 1 week na nangyari sa tuya, na-discuss ko almost half of it na. Sabi ko nga si Aryo Pandri, ini pong Aryo Pandri po sa Negros Occidental. Ikaw po silang inaapod na ram pump, tong ram pump. Si tubig mo sa baba, maski 20 feet yan, 30 feet, 40 feet, yan tubig sa sapa, pwede po yan pasakaton through ram pump. Yan po, ako mismo nagbisita duman, pighiling ko na po yan, na effective na ang hali sa sapa na masakat tuman sa kabukidan, kaya po yan, kayang pasakaton ang tubig. Naday ka na magamit ng generator, magamit ka ng krudo, gasolina, masupsup kan tubig, pasasakat po. Ini po sa inda igawa ng technology ka ini. So thank you sa Aryo Pandri, tapos si focus discussion ta po with the Department of Agriculture, with Sir Frank Mendoza,
Tapos yung mga paraumata mismo. And then, nag-organize po kita sa Mabolo na mga Fisher Pox. Igawa na po sila ng presidente. Ma-register sila sa DOLE. Pero pwede man sa CDA, pwede man sa SEC. And then, nagbisita po kita sa mga farm. Na sabi nga ni kaya na later on, ang mga farm na ining mga farm duman sa Luwas Kang Naga, pwede ta pong i-develop into farm village, gibuon ta pong farm lots. At ini pong naplano ta digdi sa Naga, that was 3 or 4 years ago. Nakaplano na po kita kayang kadto, kay banta na po kayang digdiyo ini yung Mr. and Mrs. IMJ, si Ian saka si MJ. Duman kami nagplano, duman sa Carolina and sa parteng Panikwason. Ito pong plano may duman na farm village. Medyo dati pero 350 lang si lupa. Ngunyan po, sabi tangani kayan, dahil nagbababa sa 1,000. Pero pwede pa po dang 800. Pero masakito na po. Kaya kung sakali, kung ma-continue man po kita kang project na farm village or farm lots, i-encourage sa po sa luwas naman para sabi nga ni kayo, ang pag-asenso kang Naga mag-ulakit sa pagtaraid. Ulakitan ta ang pagtaraid i-encourage naman po ang pagtaraid ta digdi sa San Fernando, sa Bilaor, sa Pamplona, Pasakaw, ining Pili, Ocampo, Kamaligan, Kamagaraw, Kalabanga, mag-ulakit po kita. Tanganing sindaman po mag-deliver sa tuyang mga gulay. Ako unta po, dahil man kaya kang sa lokal na gobyerno, kang siyudad ng Naga na pakakanon ang mga taga-Naga kang sa diri niyang produce. So sa pagbabalik ta po, dahil ko man panginginutan si Sir Frank kang sa iyang gigibuhon at yan, pero ako as consultant ng city, siguro i-analyze ta na digdiyo sa tuyang programa po. I-analyze ta kung mga dapat na i-anticipate ta duman sa mga reporting ng mga agriculture technician in the presence of the officer in charge. And then siyempre ako duman as consultant, nangugunta po kung ano mga pwedeng sasabihin ninda, and then sa urulay ta po pwede kung ano man. So we'll be back po in a while. Take it away, Ian and MJ.
Balik po kita sa programa ta. Naugma po kita ta ang 89.5 FM. Ang radyo natin nationwide. Yun po ang sa tuyang kaibahan digdi sa programang ini. Excuse me. Pagtahob man. Nadatong duros. Anyway, sige po. Ano lang yan? Patalastas. Thank you sa 89.5 FM, radyo natin nationwide. Kaibahan ta po digdi siyempre ang nagpapakusog pa sa grupo ta. Ang IMJ dahil low live kita sa 89.5 FM sa FB Ninda, live kita sa FB kang IMJ, live kita sa may YouTube po kita digdi. Kaya medyo ang reach po ngunyan kan sa tuyang programa medyo dakul-dakul naman may mga programa kitang so naugma po nga ni kita ta si Padagos na pagsuporta kang sa tuyang mga amigo. Sige lang sa FB live si Romel and Bea yaong permi si Ma'am Abe. Sige, thank you for listening and watching. Ini pong last segment kang program ta for today. Nahihiling ko pong pero yun si importante yun. Pasiring kita sa and parang gusto ko na pong i-connect gusto ko na i-connect na ining pag-urulay kasuugma kang Office of the Vice President ang umasenso sa kakang Department of Agriculture Region 5 and then ining LCC maski ba ko tang sponsor ng LCC pero sa kuya po nahihiling ko si sinsiruhan kang LCC na magtabang sa Parauma. Nag-attender po ako duman sa meeting sa sabi ko nga sa Jesse M. Robredo Museum Igo po duman executive function room duman nag-meeting yan si Tulo well represented si pinaka second boss kang LCC yaon po siya po pinadara mismo ni Mr. Romitan ang presidente kang LCC si Mr. Aldrin si Mr. Aldrin dara-dara niya si MOA na pig-sign kang Tulo nag-sign si Tulo. Ang gusto sabihin po yaon si LCC well represented. Ang Department of Agriculture man po well represented man. Do maski mayo si Ma'am Nene saka si Dr. May pero yaon si Ma'am Tintin kang Ahmad and then yaon man po si Ma'am Yen kang high valued crops HBCDP so ang DA po ang LCC is well represented. Siyempre po ang Office of the Vice President well represented man kang umasenso. Yaon po duman si ex-councilor Babet Labadia siya nag-represent plus si ibang mga parauma na iyo ang nakipagpirmahan sa LCC itong AFPAI pero Agripreneurship Farmers Producers Association Incorporated sa AFPAI. Iyan pong yan tulong iyan nag-urulay na paano ta maski kadto hanggang ngunyan saro malapa nag-urulay po kitang agrikultura saro lang pinaka-focus ta si pag-asenso kang mga parauma. Iyo po de importante mag-asenso ang sarong dakulao na negosyante para sabi permi ni BP Lenny ano ang sabi ni BP Lenny ang lawak-lawak ng ating karagatan. Tagalog yan ang lawak-lawak ng ating karagatan. Importante rin sa atin ang kalupaan. Ang rice program, almost, sabi niya, almost pirang billion yata yun Sa 28 billion na budget kang DA, ang kwarta na pagkakaag kang DA sa rice program, is almost 6 billion yata basta dakulaon po siya 6 billion. Mahala po nga 6 billion na ang kinaagkang gobyerno
ano, kinagang gobyerno 6 billion na, pero ano pa sinangyayari? Nag-aangkat pa kita ng mga bagas sa luwas kang Pilipinas. Di ba, garo sala. Kaya ang sabi po ni, ang sabi ni BP, ang sabi po ni BP Lenny, dapat i-prioritize natin. Kaya tinaawaning linaw na dapat pag-proporate kang mga kwartang pagkakaag dyan sa mga departamento. So, balikan ta po si Urulay, kang DA, LCC, and Office of the Vice President, kakang Umasenso. Dahil sinabi ta ang importante sa tuya si Parauma, yun na to ang sabi kang LCC. Sabi kang LCC sa MOA, sige, kami po sa LCC, babakalon mi ang mga maray na produkto na iluluwas nindo. Sabi man kang DA, sige, DA, kami po sa DA, tatabangan mi ang mga Parauma mi. Office of the Vice President, si organization na pig-organize mi, tatabangan mi man. So ang DA dakulaon si tabang sa technical side, para tugduan ninda. So on department kang Umasenso, pig-organize ninda, nagbaba man sila mga pundo, so nakukuha ninda sa mga private group, nakukuha ninda sa kung sain-sain na funding na itataon ninda. So kung kumbaga itong Urulay po kang tulong ito, magayunon yan, mamanibang mangikinabang si Parauma. So, ang gusto ta pangani, maging barato sa consumers. Pero, ang priority ta po si Parauma. So, ano ang nangyari? Ang nangyari po, kay Puhan, sabi kang LCC, si hinahagad din ng produkto ay they 100% nakakaabot, less than 50% pa daw. So, kay Puhan daw mag-revisit katong MOA. Urulayan nga si MOA. Kung papaparaan noon tayo kung tungkol sa issue, ang sabi ang kaibang Parauma, issue po kaya tungkol nga sa pag-deliver nga, mapahalaton pa kami pagbayad. Pig-resolve na po yan kang LCC. Sabi kang LCC, mag-deliver ka mo, and then pag sigabos ming kukuha noon, babayadan mi tulos, ora mismo. Within 24 hours. Ora mismo, tapos within 24 hours. Dahil si pagbakal kang LCC, dahil po nagbabarat, dahil po bigbabarat kang LCC ang ang mga Parauma ta. Talagang mahihiling man mahihiling mo man kung gura ang aram kang LCC, aram kang DA, aram kang Umasenso na to produce niya araw ka ni 1 kilo of kamatis, araw ka niya ang gastos mo. Gusto sabihin kung araw ka niya ang gastos mo, dapat kumita ka man araw kayo ni. Nalulugi po ang mga para kamatis, para gulay, pag nagkataon, flooded ang satuyang market ng mga gulay na oversupply. Diyan po kita nagkakaproblema. So, anyway, ini yung pong last part na tutukaron ta sa hiling ko at yan, dapat dyan man nakapokus si Urulay kang City Agriculture's Office. Magayon po na after pag-retire ni Ma'am Ed na Bonggalonta, pag-retire niya po, siyempre, para madagos-dagos, kaya po may OIC. For now, ang officer in charge po kang City Agriculture's Office, si Mr. Frank Mendoza. And nagpaapod po siya ng meeting, ngunya na Friday, 1 o'clock. Gabos na personnel kang City Agriculture's Office, dapat yaon duman. And sa tuya po, ako as consultant, I will be there. I will listen kung kinakaipuan mag-react. After all of them has spoken siguro, I can suggest. Pero ang suggestion ko, yun naman lang pig-urulayan to digdi. Dahil bang kita dapat magpararayo. Pero ano po ang mangyayari duman sa sa 1 o'clock meeting? Siyempre, of course, opening statement of the city, the OIC, ano ang gusto niya, pero ang sinasabi niya, let the agriculture technician ngaya
sabihin mo ngaya si mga accomplishment mo, and then ano ngaya ang plano mo hanggang hanggang December, hanggang matapos ang taon. Siguro tama lang yan, dito na muna isipon si long term, ano na muna si magiginibo ta. Sa hiling ko tama po yan. Pero sa kuya kaya si pigihiling ko duman sa dakulang perspektibo. Ang City Agriculture's Office, ang City Government of Naga, ikaw na pong approve. May approve na po kita ng Naga City Agricultural Roadmap. Pero siguro, sa hiling ko, baka po para sa hindi is complicated or kung ano pa man. Pero sa hiling ko po, ang importante lang, i-revisit lang, si Naga City Agricultural Roadmap, i-revisit. Saro yan sa nahiling kong importante yun, i-revisit lang. Ano ba ini? Kasi pinagalan man ini, ginastusan ini. Nagkonsulta ini, inapprove kang sanggunian, inapprove kang syudad, ang alkalde, inapprove kang City Agriculture's Office, nagtabang ang Department of Agriculture, nagapot po kita sa BIPAR, katabang ta po dyan ang IMJ, sa pagparalibot kaniyo, pagkonsulta. Kaya po ang ano digdiyo, ang pangyayaring iniyo sa Naga City Agriculture Roadmap, kaya po lang i-revisit. Dito po pag lingawan. Ang mangyayari po at yan, kunyari, sarong sample, si Ma'am Salve po, kaya ang aram ko, si Ma'am Salve Entia, siya ang pinaka-senior mo niyan. Di ko aram kung naibaba na saya si appointment as grade 15. Tahan sa problema ko po, kang pagtukaw ko dyan, ang department head is grade 25, the next in rank is grade 13. Yan pong grade 15 na yan, dahil na-fill upan kang mag-retire si sarong empleyado. So, ang baka tinao naman kay Ma'am Salve Entia. So, si sitwasyon tungkol sa organizational chart. Kaya po, i-upgrade ta si Gabos na mga yan ang nahiling kong importante dyan. I-upgrade ta po si Gabos na mga position dyan sa City Agriculture's Office. That's number 1. And number 2, sabi ni Sir Frank na Mendoza, mag-report. Kunyari, si Sir Benny Hiraldo, ma-report siya. I-report niya dahil siya ang sa corn. Sabihin niya, ang sa corn po, ang accomplishment ko, natabangan ta ang mga para corn ning sharing kani. Si mga accomplishment niya, sabihin niya, kita ang Naga ay recipient or awardee taon-taon na pinakamatibay sa Bicol, national awardee. So, yun po yan mga orgulyo ta dyan. Si Sir Benny Hiraldo. And then, ngunyan, para kang ginigibo mo, ano pa ang gigibuon ta in the next days to come? Ang gusto sabihin po, na hanggang December, anong gigibuon ta na maging epektibo talaga kitang maray, na talagang si Parauma makikinabang. Ano po? So, yun yan, didiscuss niya. Si Sir Jap na Asense, ramta po, matibay man na maray, si Sir Jap na Asense, si Ernest Asense III. Yun po ni si Makoapo, ni dating Vice Mayor Dr. Lourdes Asense. Pero si Vice Mayor Dr. Lourdes Asense po, magayon sa iyang mga pagpadakula, kan sa iyang aki hanggang sa Makoapo. Kaya ang resulta po, maray na aki si Sir Jap. So si Sir Jap, maski sa trabaho niya, nahihiling ta kung gaano kadedikado. He will report, si Sir Jap. Si Engineer Menan, Kalingasyon, in charge po siya duman sa rice, saka sa corn duman sa taas, sa milling section. Sa hiling ko, importante man ito kung papaano siya, ano nang ang ginibukad to, ano nang kikinita, ano pa ang pwedeng gibuhon para lalong maski di kumita ang city, basta kumita ang Parauma. Yan po ang nahihilintang importante duman. Si Sir Francis, si Basola, siya po ang in charge kang Ikapsi, in charge siya sa Riceman, pareho ni Ma'am Salve. So sa gulay po pala si Sir
si Alvin, si Binoy, Alvin Alvaro. Duman sa aquatic, sa hiling ko, ma-report mo dyan si Ma'am May, Muhar Sato. Pero nagtatabang-tabang si Ma'am Miret, dalaw daw. Sa issue man po kang livestock, yaon dyan si Dr. Marily. Pero nagbalyo na po kaya si Dr. Marily sa livestock section. Pero sarong department naman ito, kaya medyo masakit. Pero sige po, ang Department of City Agriculture's Office nakapokus man dyan sa gabos, sa livestock, duman sa mga crops, sa aqua, igwa po kitang mga kayan. So, pigsisibutan ta po na mangyayari at yan, dahil kulang naman kita sa oras, sa hiling ko po, i-update ang grupo i-update next week, maybe sa FB, sa YouTube, sa reporting ta sa mga news report man kita sa parte kang 89.5 FM sa radyo natin nationwide, para ma-update si Parauma. Ini-encourage na po nga na magparadangog igdi sa tuya sa 89.5 FM. Tapos maglaog po kamo sa IMJ, sa FB Live, sa YouTube, very active po. Binuboost po kang IMJ production ang satuyang programa para kadakol po kitang ma-reach. Iyo po yan si nahihiling tang kaimportantehan kang pinag-uurlayan sa agrikultura. Kung baga, idiyo hands-on kita, hands-on. Kaya sa tuya po, ang pinaka hands-on dahil ang City Agriculture's Office, aram taman na siya ang pinaka-sentro kang programa kang agrikultura sa Naga. Kaya dyan po sa City Agriculture's Office, si pagtinir ko dyan more than 1 year naman po ako sa pag-iriba ko dyan. Naugma po ako matitibay, mahihigos, and kumbaga deepening si mga tibay ninda talaga ruruluwas maninda. Pero kaipuan lang talaga ning dakulang suporta. Kaya yan challenge ki Sir Frank na Mendoza. Si mga matitibay Sir Frank sa City Agriculture's Office. Si mga na-mention na mga pangaran ko, gabusin dayaon diyan. Pati yan sa administrative, si Ma'am Lai and si Casey, si Berna, ini mga grupo pong iniyo. Kim, casual ka na. Pero ang importante po kaya digdi sa issue sa City Agriculture's Office, challenge sa Sir Frank na ang grade 25 na pinakalangkaw na magiging, kung sisay man yan na magiging dyan, matukaw sa grade 25, dapat gibuhan na ng grade 23, grade 22, grade 20. Ito pong mga grade 10, 11, 12, 13, i-aarabolis mo na po yan, ikaag mo na yan sa taas, dagdagan mo na yan, grade 20, 21, 22, 23. Sa hiling ko po, yan ang biggest challenge kay Sir Frank. Ako po i-insist ko yan. Iyan po si diretso ko as consultant. Kundi siya masunod siya ko, maman po ako magiginibo. Pero sa apwera po kayan, pag-upgrade kang position, ang pinaka-importante po sa kuya, si pagkita kang Parauma. Bako sustainable, bako sustainable itong dakol na supply, oversupply. Dahil po ako kayan, di bali kulang ang supply. Basta ang Parauma nagkikita. Basta ang Parauma po kaya nagkikita, ang gusto sabihin, lalo siyang matanong para kumakan ang mga dahil nag-iimbwelto sa agrikultura. Dahil aram ta po baga, ang agrikultura, pragmata mo hanggang pagturog mo, it's all about agriculture. Kasabi nga ni kayan, before we end, ang agrikultura, it's a God's given gift to mankind. So again, thank you sa IMJ, thank you sa 89.5 radyo natin, thank you sa mga sponsors, thank you po sa mga listener sa sponsors, si Kong Gabi, Atlantic Bakery,
si Rixing, si Hasi, Robert Chua, Aryo Pandre, ang Didix, Kinalog, and then sa mga listener si Mel and Bea, tapos si Mading Malin. Baka di ka na naman Mading Malin nagtidangog o nag-aaling ka na naman sa bago mong apo. Maray na aga po sa Tuya Agabos. See you next week.